What's up mga boss? Boss Noli Vlog po, nagbabalik. Welcome po tayo sa ating YouTube channel. Konting kaalaman po para sa ating pagmamanis ng ating manukan. So ngayon po, papakita natin tayo ay pagpupurga ng ating mga manok. So napaka-importante po ng pagpupurga ng ating mga manok dito sa ating manukan. So kung ba tayo ay backyard lang, so kinakailangan pa rin po natin silang purgahin. Dito po mga boss, ang practice ko ay every 15 days sila po ay binibigyan ko ng purga. Hindi po excuse sa kanila yun, sila ay may magandang pangangatawan, payat ang katawan, hindi po dahil doon eh tayo nagpupurga. So ginagawa po natin yan dahil po sa procedure ng pag-aalaga ng manok. So napaka-importante po ng pagpupurga sa kanila every 15 days mga boss, every 15 days. So kasi sa ating ibang mga boss na hindi ganong pang maraming kaalaman sa pag-aalaga ng manok, so ang ginagawa kasi nila minsan nakakalimutan nila yung pagpupurga ng kanilang mga manok. So ang nangyayari, ginagawa nila, magpupurga sila ng manok kapag sila ay maglalaban, kapag sila ay magbibreed. So dun pa lang nila iisipin na magpurga. So napaka hindi po magandang ina-advise sa mga manok natin yung mga boss. Although nakita nyo naman ang mga manok natin ay nakatali, so sila ay tumutuka ng kung ano-ano sa paligid. So hindi po yan natin masasabi na sila ay walang bulate sa katawan. So kaya ina-advise sa atin na lalo-lalo na ng ating mga mentor na tayo ay magpurga every 15 days mga boss, every 15 days. So tara at papakita ko sa inyo kung paano tayo magpurga. So ito na mga boss, tayo ay magbibigay na ng purga sa ating mga stand, sa ating mga materyales. So ito po yung ginagamit natin pang purga para sa kanila. So tara mga boss. Ito po kasi kapag ang manok natin ay sa edad 3 months, 4 months mga boss. So ganito na yung ginagamit ko sa kanila. Ang ibinibigay ko sa kanila kapag sila ay nasa age na 3 to 4 months, so kalahati lang. Kapag sila ay nasa 4 months pataas, so isang buo na mga boss. Isa pa mga boss, ina-advise sa atin, bago tayo magbigay ng purga sa ating mga manok, so make sure lang na empty sila. Kasi mga boss, sa pagkakaalam nyo sa mga tatanong, kinakailangan na sila ay empty pag binigyan natin sila ng purga.
Kasi once na sila ay may laman, so ang mangyayari niyan mga boss, ang tendency niyan, hindi natin mapapatay yung ulate sa kanilang katawan. So napaka-importante na sila ay MT. Dito mga pinakamagandang oras kasi ng pagbibigay ng purga mga boss. Gabi. Gabi tayo dapat magbigay ng purga dahil kasi ang mga manok kapag kagabi sila ay nakadapo, natutulog. So hindi na sila baba para tumuka sa kanilang mga paligid. So yun ang pinaka the best na maganda pagbibigay ng purga. Pero sa akin dito, ang ginagawa ko is araw, umaga, dahil hindi naman natin sila pinapakain, so empty pa rin sila kahit papano. So ganyan mga boss, although sa mga ganito pinakatabis yung empty sila, kahit doon sa mga sisiyo natin sa mga maliliit, sa mga month old, so pwede na natin silang bigyan ng purga kasi ang binibigyan naman natin doon is water soluble. So okay lang yan kahit sila ay may pagkain, pero mas the best pa rin mga boss yung hindi nyo sila papakainin kapag sila ay binigyan ng purga, para at least empty sila. So pag inom nila ng purga, effective. So ganun mga boss. So kasi mga boss, yung iba kaya ina-advise nila na magpurga sa gabi para hindi po maging hassle, lalong-lalo na kung ang ating mga pupurgahin ay marami. Kasi mga boss, napaka-hassle po yan at stress sa manok yung isa-isa nila, natin silang inuhuli para bigyan ng ganito. So since tayo ay backyard lang naman, pwede na natin gawin yan sa araw. Yun nga lang, mahirap talagang pag-uhuli dahil abulan talaga. So nai-stress yung mga manok. So ito na yung bago nating materyales mga boss. Bigyan na natin siya ng purga. Kailangan na natin kasi siyang purgahin para sa lalapit na breeding season. Isa na rin to sa mga procedure natin para sila i-priming. So ito yung mga istag natin mga boss. Kung mapapansin nyo, meron silang mga short cord. So doon sa ating mga boss dyan na nag-aalaga ng manok, so napaka basic ng ganito. So, hindi naman siguro bago na sa inyo yung mga ganito, na makita nyo yung ating mga istag ay meron silang short cord. Kasi mga boss, doon sa mga hindi nakakaalam kung bakit nilalagyan natin sila ng short cord, so ang mga istag natin kapag umedad sila ng 5 to 6 months, so kailangan natin sila lagyan ng short cord. So bakit? Kasi alam nyo mga boss, kapag sila ay nasanay na may short cord, so pagka sila ay nilagay na natin sa talian, so hindi na sila may stress. So ang mangyari nyo, kapag tinali natin sila, hindi na sila yung tatakbo na tatakbo, lilipad. Kasi mga boss, ang tendency kasi nun, andun yung mapipilayan sila, masisira yung kanila, dahil syempre malilibago sila. Makikita nila, maramdaman nila na bakit mayroon silang tali sa paa. So ito ang isa sa pinaka-purpose ng short cord. Ito mga boss, sa pagkakaalam kasi ng marami,
ang pagpupurga ay hindi naman gaanong kailangan sa ating mga manok. So, mali po yun, mga boss. Hindi po natin ginagawa ang pagpupurga dahil sila ay gusto lang natin ilaban. So, meron kasi yung iba na maiisipan lang nila magpurga ng manok kapag ang manok nila ay ilalaban na nila. So, ganyan ang ginagawa ng ibang mga maliliit natin na magsasabong. So, mga boss, kahit tayo ay maliliit na magmamanok lang, so kahit konti lang yung manok natin, so bigay natin yung best para sa kanila. So, kinakailangan lang, mga boss, bago natin isubo yung purga sa kanila, kakapain muna natin yung kanilang mga bunji. Kakapain natin yung bunji nila bago natin sila subukan. Para masigurado natin na empty nga yung bibigyan natin ng purga. So, kapag ka tayo ay may nakapa na hindi natunaw ang kanilang kinain, so huwag po natin silang bibigyan ng purga. Kasi masasayang lang yung binigay natin purga sa kanila. Useless din yun, mga boss. So, lalong-lalo na dun sa mga materialis natin na ginagamit, mga boss. Kailangan sinisiguro natin na empty sila bago natin sila bigyan ng purga. Kaya nga lang sabi ko, kapag sila ay may laman ng kanilang butche at binigyan natin ng purga, useless lang po yun, mga boss. Kaya hindi na-advise na sila ay may laman sa butche. So, ito na yung isa sa materialis na binili natin sa Red, mga boss. So, pinurga na rin natin siya. Kaya na sabi ko, ito para sa pagpapriming para sa kanya, para sa darating na breeding season. So, ang susunod na gagawin natin sa kanila after na sila ay mapurga, so babakunahan natin sila. Dito kasi, mga boss, ang practice ko dito sa paglalagay ng short cord dito sa ating mga stag, pinapatagal ko sila ng mga 2 weeks. Although sa mga malalaking farm, ginagawa nila dito, hindi ko alam kung 2 weeks yung ginagawa nila, pero sa pagkakaalam ko, 1 week lang sila naglalagay nito. Pero napakaigsi ng panahon na yun, mga boss, para sa loob ng 1 week ay i-cord na natin sila. So, pinakamaganda 2 weeks, 3 weeks sila na may cord, short cord, para nun kapag tinali nyo sila, so siguradong sigurado na sila na hindi sila maninibago, mga boss. So ayan, at saka dito nga, mga boss, practice ko dito, alam naman po natin yung ginagawa na procedure ng mga malalaking farm pag sinabing hardening. So ayan, mga boss, pag sinabing hardening, so dun sa nakakaalam, ang ginagawa, paano ba ginagawa ang pag-hardening? Dun sa hindi pa ho nakakaalam, ang pag-hardening, ilalagay mo sila, pagkahuli mo sa kanila sa rails, ikukulong mo sila sa mga square pen, hardening pen, and then sasamahan mo sila ng inahin. So dito, mga boss, ang practice ko rito, hindi ko ginagawa yon. Kasi ang paniwala ko, ang bloodline na early maturing, kahit po sila ay hindi mo idaan sa hardening, magmamature at magmamature dyan. So maglalaban at maglalaban yan. Hindi ko ginagawa ang hardening stage dito sa aking manukan. Pagkatapos natin silang purgahin, mga boss, sa akin, practice ko rito, matapos ko silang purgahin, so kinabukasan ko na sila pakakainin. So kapag pinakain ko na sila,
So, nandun na yung gagawin natin na pagbacterial flushing. Kinakailangan mga boss, kapag sila ay pinurga natin, so the following days, kailangan natin silang i-bacterial flushing. Huwag na po natin gawin yung pagbacterial flushing na gamitin yung mga antibiotic na capsule, na tablet, kasi mga boss, lalo kayong masasaktan kasi kung ang manok nyo ay marami, so ibig sabihin isa-isang piraso yun, sa mahal po ng antibiotic natin, kung isa-isa mo silang bibigyan, mapapamahal tayo. So ang ginagawa ko rito, yung antibiotic na water soluble, para kahit papaano lahat sila mabigyan ko ng nakatipid ako. Kasi mga boss, sa pagkakaalam natin, ang pagbibigay ng bacterial flushing sa ating mga pinurga, so yun ang mangyayari na tuluyan po para mapuksa yung bulate sa kanilang katawan. So, and then para na rin malis yung dinadala na kung meron man silang nararamdaman, makakatulong yon yung pagbibigay natin ng bacterial flushing. So ginagawa ko rito, nagbabacterial flushing ako ng 3 to 5 days. Water soluble na antibiotic, yung Grudisk Spectrum. So ayan mga boss, tapos na tayo magpurga ng ating mga manok. Pakita ko na sa inyo. Para dun sa mga nagko-comment, so mga boss, gaya ng sabi ko, ito pong ginawa ko at pinakita ko sa inyo ay isa sa mga procedure ko rito sa aking pagmamanukan. Every 15 days mga boss, napaka-importante na purgahin natin ang ating mga manok. Hindi po consider na sila ay magandang pangangatawan, na sila ay malakas kumain, hindi na natin sila pupurgahin. So mali po yun. Kailangan magkaroon tayo ng program na every 15 days bibigyan natin sila ng purga. So kinabukasan, saan natin sila papakainin ng dahan-dahan. Huwag po natin ibibigay muna sa kanila yung regular feeding nila mga boss. Kinakailangan kalahati lang muna nung kinakain nila para hindi sila mabigla, and then sabayan po natin ng antibiotic, ang bacterial flushing na sinasabi ko. 3 to 5 days po ang practice ko rito. So, ganun ang madalas kong ginagawa rito. Yun ang pinaka-routine ko, every 15 days. At dito na lang po natin, tatapusin ang ating vlog. Mga boss, road to 5,000 subscriber na po tayo. So sana ma-reach natin ang 10,000 subscriber. Gaya ng sinasabi ko, kapag po na-reach natin yung 10,000 subscriber, dun sa mga ating mga follower, dun sa ating mga laging nanonood ng ating vlog, so huwag po kayo mag-alala. Mabibigyan ko kayo ng manok. Basta patuloy nyo lang subaybayan yung ating channel. Dun po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At dun sa mga nag-subscribe na at patuloy na sumusubaybay, maraming salamat po sa wala nyong sawang pagsuporta. At dito na lang mga boss, huwag po sana natin kalimutan na mag-like, share at subscribe. So good luck!